Anong? Hi guys, welcome to my vlog. Ngayon guys ay may pupuntahan kami. Pupunta kami sa dibo ng pinsan ko. Ayun. Doon, medyo malayo. Yung kasama ko si Mr. Poge. Ayun. Ayun. Hey. Hey. Saude. Nyata ulit mangkal. Bupes, Dino je Morgana. Nang pagkajani matala ko man Dinuguan. Para pajisan. Ram ni Rubinan taka. Ba. Ba papura. Hindi nga maabot iglan je video damdaman eh. Ni. Ngaya ta bayaw. Kanay bayaw, ang tawag na yung luto atin. Lauya ya. Lauya. Ba. Damdamatan, tanduay mata. Nagsapaan pa lang. Damdama, mauli ka, gura ka bet. Yan may palang video mintoy. Guys. Papana. Kumpay ni Ruben, video. Oy. Nyata na. Tikman natin na kung guys. Ayun sila, yung mga artist natin. Si Kagdi Buding niya? Madino. Malayo mo? Ina, tigdibo. Dibo tante. Kabilan tayo na kabilan niya tayo mami nga 555 tikwa. Hi guys, welcome to my vlog. Ayun, pasok tayo dito sa kusina nila. Ayan, lumpia. Pwede cheese nga, mali na nag-work. Anak, timbang ko. Kami kasi. Ito yung tinatawag nilang suman. Suman ng tiya. Ito biko. Uy. Yung biko. Padala ko dito ni Gabriel. Patanin. Ay, dala ko yun eh, kawan. Teng pakialaman blip teng Jen. Dito bando. Yun na yun. Labuntan.
Ito yung sit up guys. Ang ganda. Ayan, napakaganda, napakalinis. Ayan, Eden Rumbaba. Anong? Ante, hai ante. Musta? Ito yung mga operator na mga kuan. Shout shout out. Berada gumatang dati. Biar tulog biar boy. She don't see what I see, but every time she asks me to, I say, there's not a thing I would change, just the way you are, and when you Pre, makan pre. Makan tayo. Daman ng kail? Damdaman taon? Damdaman taon? Yan. Oh. Sikat te dasi sida umon. Da enak da sida umon. Ito yung vlog ko niya yaw. Kinana ka taon tayo? Merlaw? Merlaw? Kuwan. God! No! No! Dalamang kita templado pa yun. Good! Hi.
is one of her supportive ante. Tita. Happy birthday. Ning. Hilton. Po tayo para ma-capture po ng maayos yung ating picture. Yan. Ay. Goosebumps